Matagumpay na niligtas sa mga pasaheros na sakay ng isang pribadong motorized bangka sa Dimasalang, Masbate Port matapos itong tumaob sa patungong Vicente Northern Samar. Naganap ang search and rescue operation sa dalampasigan ng Kadulan, Dimasalang, Masbate. Ang mga biktima ay dalawang mag-asawa na residente ng San Vicente Northern Samar at isang residente ng sitio Himomuro Purok 7 Pinisahan. Ayon kay San Vicente Municipal Fire Station Senior Fire Officer 2 Alipeo Alegre na nakatanggap sila ng tawag na mayroong motorized bangka na lumubog at agad naman silang rumisponde. Dagdag ni Alegre, halos isang oras nagpalutang-lutang ang tatlong biktima sa kadagatang bago ito ma-rescue. Pagdating nila sa area, nabutan nilang nagsasagawa na ng rescue operation ng Dimasalang MDRMO at Coast Guard ng Masbate. Napag-alaman na nagkaroon ng butas sa nasabing motorized bangka, rason kung bakit ito tumaob. Wala namang nasaktan o namatay sa insidente at ligtas ang mga itong nakarating sa dalampasigan kasama ang kanilang mga personal na gamit. Sa ngayon, nakauwi na ang mga biktima sa kanilang mga tahanan. Samantala, patuloy naman ang pakikipagkoordinasyon ng PCG Eastern Visayas sa Masbate PCG kung kumpleto ang mga dokumento na nasabi ng motorized bangka. Ang nasabing operasyon ay pinagsamang pagsisikap ng Philippine Coast Guard Dimasalang, MDRMO Dimasalang First Responding Team ng MDRMO San Vicente at San Vicente FS personnel. Bali, galing po sila sa Dimasalang, Balucawe Port, papuntang San Vicente po sila sana. Tatlo lang yung sakay ng bangka. Sasabi ng ng may-ari, malalakas daw yung alon, tsaka bumigay daw yung yung intable yung dingding ng bangka. Doon nagsimula yung pagpasok ng tubig sa bangka. Yun nagka-problema sila. Sa banda pa din yan ng Dimasalang, pero banda ng Kadulan. At mula dito sa impila ng Bombo Ray Tacloban, itong si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo.